Guys, tingnan yung TV, napakalaki. Naku, grabe naman yung presyo nito. Magkano ba yan? Okay guys, tingnan yung price. Wow. Oh, wow. Ilang milyon na yan sa atin? 47,000. Grabe. Mini-milyon na yan sa pesos. Abot yan ng 2 million. 2 million ang price nito. So, nandito na kami ngayon sa shopping city. Ayan, diyan kami papasok sa Media Markt. Tingnan natin kung ano ang namin ngayon. Ang makikita na pwede naming mabibili. Ang shopping city ay ito ang pinakamalaking shopping mall dito sa Austria. Ang daming tao doon na nakaano. Dito pupunta kami doon sa taas, no? Dito makikita ako puro washing machine. Tingnan natin. No? Baka dito na siya. Tingnan natin. Ala. Hindi ko alam kung saan pumunta yung kasama ko. So, dito ngayon, titingin kami ng Frigerator muna. Ayan. Ano pa yung mga namin ngayon? Dito meron siyang ice. Ang kaling. I-press mo na. And then, pwede din dito buksan. Grabe, double purpose. Tapos ito yung ice. Ito yung Frigerator ng Amerikano sa Amerikano. Ang ganda. Maraming maganda pero maganda naman ang presyo. So titingin pa kami kung ano ang ma-decide namin. Ito, ang ganda ng ano nila. Pero ito, magkano? 3,229 eh. Magkano na yan? Pero ang ganda talaga. Merong ano ng ice. Ito ang gusto ko eh. So, ano kaya guys ang maganda? Ano kaya ma-decide namin dito? Maraming magaganda pero yun lang, mahal talaga. Ito, okay din yan. Malit lang siya. Malit lang pero tingnan nyo yung price niya. Saan ba ito mababuksan? Again calling. Yan puro Frigerator. Freezer. So, tingnan nga natin kung ano ang mga desisyon na dito ngayon. Meron din dito mga mumurahin medyo. Yan naman ay pang-anuhan ng ito guys, maganda din sana kasi no frost. Hindi mo na kailangan i-defrost siya. No? Automatic na siya na nag-defrost. Yan, puro Frigerator. Mamili lang. So, nandito pa rin kami sa loob. Hindi pa kami nakalabas. Meron na kami nakitang ref. Pero, hindi pa namin madadala, i-deliver pa. Pabalik pa namin mamaya, ipapakita ko sa inyo, no? Dito ako sa area ng mga cellphone. Ang dami-dami. Itong store na ito ang pinakamalaki yata dito. Lahat, kung anong gusto mong bilhin dito, lahat. Bali, 3 floor, 3 o 4 na floor.
Yan. So, nandito lahat. Tapos kita nyo sa taas. TV. Guys, tingnan yung TV. Napakalaki. Naku, grabe naman yung presyo nito. Magkano ba yan? Okay guys, tingnan yung price. Wow. Oh, wow. Ilang milyon na yan sa atin? 47,000. Grabe. Mini-milyon na yan sa pesos. Abot yan ng 2 million. 2 million ang price nito. More or less 2 million pesos. Kasi nag-ano na sila, nag-sale. Ah! My God. Grabe. Ito, ang ganda. Ang ganda ng mga napakalinaw. Yeah. Napakalinaw, napakaganda. Napakalinaw ng ang TV. So dito naman ako ngayon sa music area. Ito. Yan, dami. Ano kayong music mo galing? Mga default pala ito dito. Mga DVD. DVD. Tingnan nyo, wow. Cinderella story. Okay. Lahat ng musik. So ito namang area, ito, sari-saring pang coffee machine, espresso. Lahat ito po coffee machine, oh. Yan. Ito ang mga coffee dito, yung mga tao umiinom ng ganyan, hindi umiinom ng yung instant. Gusto kasi nila na strong coffee. No? Maganda. Ito lang maganda dito, oh, sari-saring mga coffee. Ito ang gusto kong dalhin sa atin. Mayroon dati ako nito sa sa aking delicates store. Pang grill. Meron ako nito pero malaki. Pang pizza, ito maganda. 30 euro lang pala. Maganda siya. Malaki. Meron ako niyan dati, dalawa. Isang malaki, isang maliit. Pero medyo ibang klase yun. So, babalik na. So, dito na naman ako. Babalik ako sa pinuntahan namin kanina. Ito naman puro mga washing machine. No? So, ang na-decide namin kunin, guys, ito yung kukunin namin, oh. Yan. Ito ang kukunin namin na mayroon siyang WIFI. So, ito yung naano kanina. So, ay nag-award siya ng 1,600. Pero maganda siya, look.
Di ba? Ayos siya. And then, Frau Sis, Kollege, bitte zum Ausgang. Frau Sis, Kollege, bitte. tapos, pwede mong i-close. Ayan, no. Ayun. Close mo muna yun. Ayan. Brian Thomas, okay. Yeah, recommend. Tinawag na kami kasi doon kami sa information. Ito yun, ito ang na-decide namin kukunin na. Yan, guys. Ito, yan ang our new refrigerator. So we have both this refrigerator with meron siyang sa bali 1,600 euro. Yan ang na-decide namin. Kanina ilang oras na kami dito sa tagal namin nag-decide. Kaya, yan. Ito din sana ang gusto ko kunin. Ito, cheap siya, 1,000 lang siya. Kaso ayaw ng kasama ko. Ayaw ni Thomas. Pero itong nagustuhan ko, ang ganda ng niya, ng lalagyan. Yan. Kasi malaki yung niya, tapos malaki pa yung sa freezer area, yan mas malaki siya kaysa doon kanina. Kasi kaya look, ito 197 liters. Yung doon yung kinuha namin is only 196. No? At saka energy, pa siya, saves energy ng 32%. Kung sa bagay, yun din, save din yan sa energy, is energy is access naman. Wala pala ito. Okay. Okay. Tinawag na yung pangalan namin. So guys, see you.